Sagudahin nurut ti surat ti pakasaritaan nga sila di kalmalay nga paset ti pakasaritaan ni Karen nga napoluan. Kabit, idi kalmanlay. Idi kalmanlaeng manong nemi tanagring ti cellphone ko. Imo na kinitak no at oras 4:30. Hello? Roy nga dito iruan. Adak dito ruaren. Agandar ta makalatan. Tapos saan ta nga marabian. Sige, Rod. Tepak mo dito yung masapsapol ko. Edit agur-urno sa kidirabaw ti lamsaan ko mano. Imasdig ni Lydia. Uy, anaman datan? Agandar tayo ka man eh. Pagsunay. Abay, the date ko. Agur-uray ni Daniel dita sango. Ni Daniel? Abay, relasyon yun? Dan, ang date ka mga ron. Ni Daniel nga daanin ti asawa. Tagtagari. Apo, hunay ka magtan ka rin. Sus, diyak man la. Di man la pagkarupan nga tutupam din nga lalaki kit ad asawa na. Wala da asawa na. Kit siya, lab ko matisong na. Sa may sa, hana nga ipatpatig di asawa na. Jesus, apo. Paunay ka magtan ka rin. Di nakbibiyagan, Lydia. Dito traksak ko. Raksak mo ti may sa kabit. Kailan ako ma? Di ba? Naimi mas tinaktakaw. Hunay kan karin. Di ka paggarupan nga gusto aramid mo. Ditakan. Agandar tayo mga manin. Maamo ni boss dato baka masuspenso ka. Nagipulong ka. Dito nga parang time in mo nga ron. Bahala na mo. Doktor. Time in na out. Time out. Doktor. Check ti makamo. Pauna yan ti maramidan ti illicit affair. Tagtagari, umapal ka lang, uy. Anong umapal? Apalak tikas kang kakabit. Tagtagari ko na ka. Ado di kita agar-arim kanyak manong nami ngem nilaeng Daniel ti adaanin ti asawa. Ngem isumit ti kayat ko. Apin na ta? Nagsak ko tagbalik nga kabit. Nagmayat namin. Isot na ng damo kanya. Maglaing iliwak ko na ikang kanaking kuha na. Sa Inkarina, nakasagana nga magbaybay at pamilya na kitda kami tagdan na. Hindi makaluka ka na ko ni Tikotsena, manonemi, kat inregap kuntiri daw, inawid na kamismo, inawid na nga dahagos, kalpasan na, inamalan na, nga inanam, digitilips ko. Kay liliw ka na iwan sweetheart. Sa mo kilo di asawa. Kinabudno na nabayagin nga sangkam nagbembang kiniyoli. Sikat kay liliw ko. So let's go. Nag-check-in ka mga dagos manong nemiti may isang restaurant with hotel. Kat siyempre, idada kami ito ti kwarto, dayta manso. Pero may di pa ng manso na kanyak manong nemi baan rogi na iti nato, kalagin bibig ko, iti tenged ko, iti baro kong go. Sana pa yung pababa manong nemi nagmayat ti panangan na tilokong. Daniel. Maya. Numuna ta. Dila pa ilaeng tiyos usaren na kandigit bibig na manong nemi no namin ado akon. Nga naitayok nagmayat. Nyan tulagi din manong nemi no isaragnan ko na no nagmayat. Oh, Daniel. Baka pabauyong ka. Siyak nagmahuyong kabukin ka. Lakaimimas ka, Karen. Nagpabeso nga na imasak nila. Bakit mo? Panama mo. Mga alak lang, timing. Ipagbagapok lang di kita anak ko. So nga, subsubyaran pa lang. Madantul kong taway. Kakay-kayat ka. Oh, Karen. Daniel. Dito'y kami nga nag-order manong nemi ti pangrabian mi agraman ti arak. Nagmayat manong no dati makainom ni Daniel ket makainom akmet permi nakawawild kami.
nakaadu man ng naming nga posisyon. Siyempre, kalpasan di talo nga oras sa kita, gawitan. Umiyang kan saan diya balay, tapnong patpat ng tapay, aanin, gawin ang maglan. Sige, itulod na karon sa diya balay. Nakita ng kamgayam ni Nanang Manong. May dimsagak, sakbay nga nagdimsagak, naglips to lips kabipay. Ito yung mga kastreka ko dito balay. Abay takalain. Sino tayo dyan? Ni Daniel Nanang, boyfriend ko. Ora, no, baro pa lang. Ni Nanang, siyempre baro ah. Yung ba natin pagbagada kanya? Nadakan mo ka relasyon mo nga daanan ti asawa. Nanang, saan nyo apat patsin no hanyaman sino man nangidandanon dahil nga asaw. Kamong kadimit lang tararamida man na. Kamok tararamida nanang. Takkail ako. Nagradwara ko hindi kahit sa trabaho ako. Iso nga akong pagdanagan kanya. Tara, rigrigat yun ang pabasa kanya. Kuhaan ko bala sinayang. Gabot naman kong papisina. Kahit magsweldo at ikang kayo matikwarta. Noon at masapul yun. Noon at masapul dito balay, siyak tiba ka mo. No kahit yung tagpaspasyar, kahit kasapul ng tikwarta, ikang kayo man. So, ang problema. Walang yung saan ka kumanga makirelasyon anak, daanan ti asawa. At awag no ka na ita, kapit. Kahit mo ka tinagbaling nga kabit. Nanang, haanak ka kabit ko naklangaro din. Nawano ka kahit kung dagin na. Ala, ka maturog ang takas taakmet. Paajak mo't makaturog ka no saan ka mauray. Sagbay manong name nagdaak nagring di cellphone ko. Sinda ito eh. Ilito. At matibagada ito lalaki ito. Hello? Hello, Karen. Amo kasi mangpet kan. Napalabas ko na tayo kotse ni Daniel. Intulog na ka, di ba? Intulnog na ka, di ba? When? Nagapan niyo. Napanggam nag-dinner. Sakam nag-check-in. Reklamo. Pawanay ka maten. Nakasaysayang ka, Karen. Abi, kahit mo't kasto yung balingabiyag mo. Gano'n ka magbibiyang mo. Ha? Sino ka kumakanyak? Hayatan ka, Karen. Ngayon siya matanda asawa na at kinayat mo. Iso gayam ti ayatek. Isit ayan ti ragsak ko. Sika ko mga orti aklunag at saan ka ba't ang ayatan? Anyat, adda kin ni Daniel ngawang kanya. Adda ba't kutsa ka? Adda ba't trabaho? Baka nasika ko man nagbaling ang boyfriend ko. Baka saan na ka maitayok-tayok? Kabalilang mat mo niya man kabalan na. Anat style na, amo na mangan, amok man. Lito, talaga nga, ni Daniel tipatpateg ko, itiligutan nga daan ng asawa? Di ka mo konsensya? Anak mo, pakukonsensya. Siyempre, maapektaran ti pamilya na. Kaya anak mo at bibiyang ko. Kinapud nun yung baga na pakidian, nakasagana nga mang pano ti pamilya na. Kaya dakam tagdan na. Kaya naragsaka ka di? Kaya siya, of course, naragsaka. Naragsak ka? At tinukudal nga adagsagsaga ba? Lito, awan bibiyang mo ti biyag ko. Awan relasyon ta. Bye. Yangot. Pinae ko lang ta ni Daniel, ti inaklon to. Gusto ito ba nagsasauna? Dil-dil na kitibagi na kanyak-jak lang at kayaton. Kinunak tinakim ko manong na yun, nitip ko tinga cellphone ko. Mahit kan ti maturog ko na. Kahit kan ti maturog. Kabigatan na ito pisina manunemi at tawag kanya. Tag vibrate cellphone ko. Nung saan gumad nga kaso gabota, dekam kamakam ko. Ni Lydia. Oy,
Tatungutawag kang ka. Pabamlata. Kamkamakom ko tubrak. Nabanan nyo, Drabi. Sapag sa lutsod ko. Talaga napang kayo ka? Ay naapoy. Siyempre nagmayat. Ibilbilang kang gayam ka rin. Iso ka kayat kang balakadan. Tsaka sa pulot, diba, malakad mo. Gabong nga kahit kang isakit, kahit kang isalakan, kahit kang iadayo. Aba, iadayo na ko makinidan niya. Adyan, tiragsak ko. Hindi ito eh. Sumbatak mo lang ito, tumatawag rin. Sino na ito? Hello? Karen? Babae? Wan, siya ka nga rin. Sino? Sino ka? Siya ni Yoli? Yoli? Ako naman mo kay Yoli. Isang nga timawag ka. Takayat ko niya mamong tibagikin ka. Nga, kasano pa nakaalam si number ko? Sana nga naskan pa eh. Nga ibagak na siya nakalak ti number mo. Amok la, mapatangak. Nilito. Karen, nagpagpagasyakin ka. Adayawam ko ang tiasawak. Hanggang sa tipangibagam ka na kita. Ni Daniel tipangibagam. Ni Daniel tipangibagam nga ibagam kang kuha nga isina na. Hanggang sa tipangibagbagam. Imbagam mo tin. Ket? Di na kaya. Isungat nga si katitinawag ako. Barbaring no, mayat kang mingsingin aking kuha na. Pasensya ka ni Yoli. Ngam ayayetek ni Daniel. Ngimadahanan ti asawa, talon ti kita anak ni. Siguro, saan kan nga napintas, saan kan nga nabanglo, lusyang kan, so saan na ka nakayat? So nga siya akong ti kayat na. Awate mo ti kinapod no, Yoli. Di na kan kayat ti asawa. Kabuta siya akong ti kayat na. Ti pagyamanam, agaw awit pa'y lang. Ken mangbang ti sustento di kita anak mo. Kasanon no, alukuyok nga hang agaw awit din, ta siyak latar ka din nanan, di adadaga nakakasi kayo. Dito pagyamanam, tagawit pa'y lang. At dagaya manon nemi ni Lydia iti asidag ko. Di malpasan ti panagsalita mi kini Yoli. Sino na dyan? Sa mula kami ni speaker ka. Tadyak nang Lydia. Sino tayo dyan? Ni Yoli ti asawa ni Daniel. Ket? Ipagpakaasin ng adaywak ka ni Daniel. Kada anak ko naman. Nangigmonsamat. Ang asak ti pangibagam ka data. Ni Daniel ti pangibagam. Nung ibagam kang kuha ng isinanak. Nung isinanak ng Daniel. Di wow. Hanggang ka di makonsensya. Lydia, anak ko magpakakonsensya. Siyempre. At da pamilya nagsagsagaba. Basol ko ma. Sino kumataking basol? Kini Ruben Nasikat ti kadwa nga agbasbasol. Tanakatakdagsen nga basol ti aramid yu. Lydia, mabaling ka di? Gayem ka. Nga ada limitasyon ti panakibiyang mo kanya. Awang bibiyang mo, iti relasyon mi kini Daniel. Disturbo di kita. Nalpasan manong nami malmalang nga panagtrabaho. Tinawagat ni Daniel. Daniel? Di ba masahong itang? Ada ikam kamakam ko. Pasensya ka na. Timawag kanyak ni Yoli tabigat. Ket, nagpagpakahasing adayawang ka ano. Kung nakmat kang kuha na, hanga siya ti kasarita. Ni Daniel ti kasarita. Tano saan nakto na kayat ni Daniel. Awan to di maramid ko kuna. Kasi ano nga namuan at cellphone number mo? Kahit ang arti nakaskas daw eh.
Baka inalanakin ka. Hana pakibiyangan ti cellphone ko. Di na maigaman. Canada passport ko. Hana malukatan. Basta. Mamisan na oras na, malang date, ha? Okay. Ingat. Ingat dito. I love you. I love you too. Karabyan naman nun na may timawag mat maninilito. Ano po na ito? Ito yung biyangotin. Ano man ang tipagam? Tinawagan na ka ni Yoli? Kunaktupan namin ka. Sikatin ang tinamber ko keng kuhan, di ba? Ada kami no kasyon ni Yoli? Yoli? Masya nagkadakware. Makita mo lang kumatila nga ni Yoli. Pero kung matbibiyang ko? O ilito, kasunod ko, ngayon, kasi la, kumamakamat ka kanyang, di ba? Pasensya kayo, nagkapso-kapso signal. Ayan. Sabi nga daldal mo tibagim kanyak. Katsang ka lang na kaya. Iba't patig ka. Kahit ka ni salakan. Sabi ko mo salakan na. Ada ko matipagad. Ada kiting harap timpyano. Sabi kahit naklata. Ano kas pagarigan tagsina kamto ni Daniel? Kahit naklata. Gabot iba't patig ka. Uri no, ada mapaspasama kami kini Daniel? Ore naman nga Daniel. Nagkatawa ka matlito. Kasta't pa nagimatag ko ka. Bahala ka. Bahala ka. Anya nga tanong ko Tapos tila engen. Gapot saan mo tinakayat ni Daniel ni Yuli. Kahit saan ka matakayat. Anya nga tanong ni Yuli ti Armem. Nabayag ka nung ang binambang ni Daniel ti asawa na. Di mo kayat ni Yuli? Bangbaman? Kunam kengkuha na. Yuli, lipatin mo ni Daniel ta adamatan ni Karen. Siyaklatan. Kunamon. Ano ka tanong mayat? Mayat ka na? Adaan ti asawa isona. Tiyak kay tagbasol. Kito kayat na nga si kamalaang timang babang kanya akong katiyak babambangan ni Daniel ano ko na ka. Adamat kami negasyon yun, ba? Mapamumot paspasyarin nida. Lumaamon ni Daniel nga paspasyarin ti asawa na. Anya nga tat mapasama. Hanggo paspasyarin, sarsarungkaran. Ano ko man nagdiferensya di pasyar kin sarungkar. Awan ti madi nga rantak. No di kat, ano nga madi? Rantak? Oh. Siguro akit. Sikat ipatpatek ko, Karen. Ti aramida kit panangisalakan ko king ka. Ken panang tulong ko kini Yuli. Gapot na nakakaasi. Agraman di kita anak na. Ngam nagtutuloy lat tama ng nemi iti panagsinsinarak mi kini Daniel. Nagtutuloy lat tama manong nemi nga nagsinarak kami kitagpapas kami ti kastaon. Ninanang metmano. Imbagam nga awan asawa ni Daniel. Nga madamit. Nakaamuan nyo. O, ma'am. Diyos to. Nakaamuan nyo ko na. Nilito. Ayaw po na yun. Sabi kami nga dinilito tinaklon mo. Kaya nagsayat nga tao. Nanang, ni Daniel tibat pateg ko. Itilikod ang nga asawa na. Patasim nga pagbagiran. Padasing mapagbaliktadan. Lukas pagarigan ta si kakit asawa ni Daniel. Hagkatapos kat adda ni Yuli.
Yoli ka no, tinagan di asawa ni Daniel. Nga, sarsarong ka no, kabit karelasyon ni Daniel. Anat mariknam. Nga si kang legal nga asawa na. Nga nang siyak tinaswerte, hanyong babalik ta din ti amin. Ako ang kanit konsensyam. Sumatang kay man. Papada kay amin. No dito'y balay manong name at dani nanang nga mga ngibagbaga nga madit araramidak no dak to piscina at dani Lydia sa atong tawag ni Lito. Oo, niligitoin. O bibiyang nyo kanya ko na. Saan nyo kumakit at dakin Daniel tragsak ko? Manong name bakasyon awan sa rek ko ti piscina. Anak dito sa akong tibalay nga mga asikaso kada iti masetas kumano. Kargat ko no kano bakasyon. Iso pa nakasango ko marang dalos ko panang kita. Ito pa mo manong name it tricycle nga nagsarding sa akong tibalay. Sino nga tari kitamot? Edi takitag at dimsaag manong name nga. Babae. Nakutong. Sa datalo manong name nga natukad-tukad, katakal na, ngobing, nagdoorbell da. Ni. Tsak mo tamo mo dito ah. Namukin na iba ni nanang. Nang, abay. Nakay man timo pa ng mampanjigay sa lusudan nyo man sinag kita. Dak man amo mo da. Baka takay tibaka mo. Kinunakit na pa ni nanang, kinapanak itilikod, at na pang kuinala. Idagsubli akong tisango, nakastreken, dagiti upat. Pinagtugawan ni nanang ida. Iti iti swing, iti harding. Nan, sino da kita? Pinastrak mo ida. Dito iti kunakon. Barbaring no masilawan ti panunot mo. Ita ta makita mga mismo ida. Ano kayo yung sawan? Datanong kutong ang babae. Nga ina di kiti talo. Nga nakukutong. Sino ta? Isudeta ni Yoli. Da kita ag-iina. Ti kabit mo. Nga aking kabit kan ka. Ina ka nun bagada. Sikat masapul da isong ingkan. Tsak pasango. Ingkan. Tahang nga pumano dito, naginggan dito ka makasalita. Sige. Yan ang mga sagana at pagpalamiis. Habang mas asdegak manon nemi nakatutok ti matang ko ti pakabuklan ni Yoli. Na nalanak dagiti bukal ti matan. Kasano mo namin nga adamarik na ni Daniel nga urge kanito nga langalat nga babae. Yun to ta. Sak matikid kitaan manon nemi di kitubing ng Jack Mariro from 8, 10 to 12. Ano ba sa pulyo? Kunat nga medyo inyong kinasarita ka kayo din iti cellphone. So nga, imay kami, nga mismo ken ka, Karen, kap ng personal, nga ipeksamit panagpakpakasi mi ken ka. At ayaw ang kumante asawak. Di ama di kita anak ko. Diyan ka ko na kayong kaidi nga saan nga siyak ti pangimagam. Ibagam ti asawam. Tano saan na ko nakayat ti asawam. Saan ko ba ti papil ti bagi? Inaramid kon. Inulit-ulit ko. Kat di nakayat. Tagastamat kami ti langam. Kasto ti nabali nga langat. Manipo ti mes stressa. Sipo di masaksaktan. Isibot
Isipon din ta, nadamag ko nga dan sa bali nga babae ti biyag ti asawa. Di mo lamon no kasano nga sa gabaik ti amin. Di akon marik na ti pamatig ti asawa kaniya. Saanin nga marik na di kiti anak ko ti pamatig ti mahisang ama. Kitayam di kiti anak ko. Kitayam tilangadang ang pagpakaasikan ka. Kan tilangag ang pagpakaasikan ka kanan. Di ka kadimasyan kaniyak. No si ka kumakas pagadigan ti asawa. Nga baybayanan ti asawa. Anya ti mariknam. No si ka kumatimay sa nga anak. Ngawan ti pamatig. Ti mismo nga amam ken ka. Anya ti mariknam. Agpagpakasi kami ken ka. Karen. Nadaywam ko man ni Daniel. Ang asim. Di mo ko may palubos nga panawan na kami pinsan kat sikan ti kadanana. Daragsag ka kani. Numamam to. Namatay kami nga giina. Iti pa nang baybaya kada kami ni Daniel. Manong nemi mapaprusan ti puso. Jak napupuutan manong nemi nagtad-tad met digiti luwak. Sila jak napupuutan manong nemi nakulaapan apanunod ko. Kat kaslap nalawlawagan. Uwing nagpaiso. Imada kumuntra. Kimuntra ti bangir nga panunod ko. Tanam na mayam ka di. Ngano adaywa ko ni Daniel kat isubli na ti dati apamatag na kada kayo? Baka ba't sumapol ti sa bali? Mabalin nga sumapol ti sa bali. No sa muna kayat. Mabalin met nga sublyanan na di dati nga panagayat na kada kami. Basta makisina ka kuman ken kuana. Di pagpagabom kuma. Dila kami ita. Ken mga pagharigan ta. Kaskas din nga saan na kam nga sublyan. Awan tumantan di basol mo. Ngem ti agdamagan nagbasbasol ka. Nagbasbasol kayo ti Diyos. Gabutan nagdagsan nga basol ti relasyon nyo. Pwede tumasidig ni nanang manong naming nga nang indasar, ti mainom, pagpalamis, kinindaras nan sa ti nag-bake ti cake, hot cake. Ala, nako, mahang kayo. Uminom kayo, palamis kayo. Apay nakakutkutom kayo. Apay saan ka di nga mangmangten ni Daniel, iti igatang yu ti kanan yu. Amamet na. Suralayang ta, siguro, urad na makan no sa amin nga maimas ti mangan. No kasano, ti panakakita di kita anak ko, agsagsaka pa, may ramraman daw. Oy, Karen, nanang, dahito kumati pangigap-gapwam, di ka kadimasyan tilangan di kitubing, di ka kadimasyan, kini Yuli. Di ka dilayang bukod mo kapakaragsakan. Nabasol pa nga ragsakan di pang panunutin. Saan mo kuman nga orayan pa nga pungtot ni Apo Diyos kang kakada kayo? Di adal ka anak. Intelihente nga tamat.
nga nang naitala nga nalulawagan ti panunod ko. Bayami uli. Kanading ko. Anak ko. Makisina akon kini Daniel. Ore kay papanan na nga masaktanak met. Imsa nga bali nga masaktanak. Miliriwag kong tumitlaing. Tinaskayan ket. Idaw-dawat ko, sabi ko nga. Tayin tunawan akon. Itibiyag ni Daniel. Agsubli. Agsublin ka na kayo ti pamatik na. Kandong ko na. Idaw-dawat ko. Agyaman na, Karen. Agyaman na. Agyaman kami kayong ka, tita. Agyaman kami. Thank you. Timakdera kun manong. Nan? Makamukha ka na kwadan. Kahit ko ti mapanisilid ko. Kahit ko tigsangit. Nagpaklebak iti katrek manong name nga nagsangsangit. Kapata ng sakit met para kanya nga mapukaw ko ni Daniel. Ngam dapat lang sangkali. Rumpeng laeng sangkali. Kaya dituyak manong name nga nagpakpakawan ka ni Apo Diyos kat nagkariya ka mismo kinkwana. Jaktun kayat tagbalin nga kabit. Intawag ko nga rod daytoy kani Daniel manong name nga imay di kita ag-ina nga nagpakpakaasi. Kat na siya nakadakwada. Daniel, daytoy yung timaod nga panagsalita na. Sigurado ka. Ipagpakasik ka. Subliham ko mati pamilyam. Domdeng to kumati kundaway nga tawagan nak ni Yuli kadibaganan to. Nga nagsublikan. Na impasubli mo ti dati apa nang ipatig mo ka nagiti agina. Pangahasim Daniel. Naragsakak to launahin. No naragsak tumatan nagiti agina. Bahay Daniel. Agamanak, hindi panawan nga panang ipatig mo kanya. Hindi panang paragsak mo kanya. Iti opisina manong name imasadagmanin ni Lydia. Punto ka di? Karen? Diyan niya manin. Gawang kayong kin Daniel. Di ba isot kayat mo? Isot ay advice ko king ka. Hawan kami. Tawag niya yung black kon. Good. Kat sabi ko mat, hadi mo ton ulitan nagbaling nga kabit. Namuhan ka din nilito. Tsaka mo, baka namuhan na. Kahit mo kas pagarikan tayo tuloy nilito na mga ipatagkan ka. Isot rumpeng, nagsipod ta. Isot maging kasarkan ka, makaikasarkan ka. Sige. Thank you, friend. Sabi sige, thank you. Thank you, gaputan eh. Nailisa ka ni Timpierno. Anong impyerno? No, langit. Handa ka, may tayok-tayok at langit-langit, heaven ko na. Bakit namin diferensya na? Mapagdiferensya mita. Kagbasbasol, kan saan nga agbasbasol. Dandanin alas 5 degree cellphone ko. Nilito. Hello? Kumusta ka? Kastoy. Katungpalan di kayat mo. Kahit kumusta pa din ni Yoli. Tsaka mo. May sumalat ng ibaga, di ba? Kada kariyak. Yung black ko ni Daniel. Okay. Sabi ko mata sa mantun ulitin.
Nung kasara ka tumanan ti, handa asawa na kat okay. Napadasa ko dadasawa na. Baka isumanan. May kapasyari ng trabi. Happy kahit naglata ore no. Ore man nga Daniel. Ore sa nga sikat mo na. Ore man nga Daniel. Kung nakamatimuno na. Kasta ti pa nang ipatid ko kayang ka. Karen. May nakpinasyan nga paiso ni Lito. Flowers for you. Ada pa chocolate na. Kamusta? Ganito lang ang nagsalita ta. Amo maragragsa ka na. Ta, saan ka nga may sakabit? Nagpindas ti biyak ti kabit. Nagro na no. Nakayat mo nga sangon. Ay, ready para kang ka. Kape latan. Kape. Rabi, ang kape ka. Kasta. Sige. Barabaring mo mapatangak. Kahit mo nga templa ti kape. Okay. Ayan. Kumusta mo ti trabaho? Gusto ko di ba ka? Hindi purmutak siga. Kadagupan may nga talo nga posible nga may promote. Kada kami nga talo, siyak itinagasat. Ito nga medyo nanayuan ng sweldo, nanayuan ng pwede. Adun di ornong ko. No, danubiyak. Mabalingkon nga kasar. Basta. Actually, adapin na kurso na ka lute. Nga nabindas nga pagipatag na rin ti balay. Kan mabalimpetag business sa jay. Apay kung mag-business ka. Kahit mga opisina ka. Mabalimpet nga rapin. Sa pagkarigan, nga pala kayat mo. Kan na-promote ka lang araw din. Di mo lang mo. Baka dadyo to asawak at isagutan na ti siyam nga anak. Di ato ti saganaan ti masagbayan. Awang ti sa bali nga inaran mo. Yung kari ka di bagay. Naging ganawaya ka. Siksikan no laing. So yung karigatak nilaramid ti amin na pamuspusan tatno. Nagsina kayo kini Daniel. Siyak tinangisingasing kini Yoli. Na personal kayo ngagpakita. Tabarbarin no maasyan ka na kayo no magkita na tilangayo ko na. Sige. Pinatas ko lang. Sa mong itong lulitan. Anya namin ti asap-sapulem iti lalaki nga awang kanya. Dito pusok. Siguro naalis to ni Daniel ng siya kanya. Siguro, anya namin ti kayat mo. Ano tinarami ni Daniel, api nga nakalalis to. Wano, managchansing ka di? Kastoy? Uy, dito, tungtangan eh. Yung parabaw ko lang dito, dakuwalap ko itilegs mo. Kante, nakashort ka. Ganda rin nam ti barat dakuwalap ko, di ba? Nabara mo't kayam. Ikatamon tayo, ma'am. Ngumat nga ito tabaran eh. Nakadano hindi. Nakadano na yun. Yan tapos ungo. Loko ka. Pinagpakada isunan manon name siyempre kas gagangay nga mamalubos. Sinurot ko aging gana itiri daw. Idaadan tilabas tiri daw manon name no apik hindi nga lima bayasak man. Kaya apik nga diyak pala inrok. Nikat Didaliston naman tan nga nagkamantag sumbang na pingping ko sana inam. Lips ko. Bastos ka. Nag-imas na kiti lips mo.
Dito ka, to kayatin nga ulitin. Anang saan, kahit ko pang ulit man. Uy! Ayan, inakon, loko ka. Apay gawin na, umiyak ka. Umiyak ka. Rinigin mo, tirig na. Nalaling ka magkayang ngayon, Daniel. Di ko mga miniding eh. Kasi tinaramid mo. Sakbay nga, inaklong ko ni Daniel. Alalis to nga minta, dasawa na eh. Kasi tinaramid na kayong kayo di. Siya umiyakan. Tapos nga agtartan na, umiyakan. Talaga, umiyakan. Tapos tutulagan tantot kasarta. Imiyan nga talaga ni Lito manong naglaying kamad kayam ko na. Dahil sa pulik siguro manong naramidan na. Kasi siyempre, hindi makita ni Nanang manong naming nga Danilito. Imiyan ka barok. Nanang. Uwi kang mga sasawan. Ay, nasya at man tanalo ko yung muntirik na ti anak ko. Nga nayadayo iso ng timpyerno. Langit iti nang ipanamkan ko anan noon Nanang. Nanaroon na dirabi. Pero nga langit kaming langang. Ayaw ko sa apoy agad managsakan nakmada. Tasaan yung mga kabit ti anak ko. Alaga sawa kay itong arudan. O Nanang. Sige nga rodan. Mamikat ka tuin. Nakaluto ako. Ala, oo, muna kayo sa diya kusinan tayo, kagadasarin na. Talada mapangkulan di kwarto. Umikan. Mamikat ka dito. Yan. Sige nga rodan. Gahamad lahing tinagkatuluyan kinilito manong. Nabud noong una, hindi pa nagayat na, itilikodan. Itilikodan nga saan nga isut imuna manong name. Pagkakitaan nga talagang ipatpatig na. Tayo ko na nga ore manong nga Daniel. E din to manong name, tanumanin tumawag ni Yuli, kumusta kan? Kumusta kayo maten? Da kayo malat nagkatuluyan? Mabay, umay kang kumangi, mabay inak. Anong matkabayin nyo? Adam imbitasyon nyo. Yung gawin nak ni Daniel. Saanan ko na na. Oren okay ko may laking Danielan. Okay yan. Tahalis to pa nga ng possibility dati nga lang nakagagagatan namang bembang kanya ka. Talo, dagiti insagot ni Apo Diyos kada kami nga anak, mi kinilito, manunemi, so aywanan ni Nanang, kabayatin nga trabaho kami iti asawa. Dito nga rod, manunemi ti pagkasarita, nga tinaminsan, kat nagbalin nakakabit. Imbaglagi din tada ni Lito, ada ni Nanang, ada ni Lydia, gayam ko, kaya ada ni Apo Diyos, ni sumitlayang tinangsilaw ti panunod ko. Manipod iti impyerno, nagdakmet lang itilait. Langit kahit nga sawan, kinaimbag nga ramin. Sabi ko man, nadamat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, kadagiripatak ka nagbuya, more power to your program. Sana all. Sander, kung ano ni Clarence Valdez Corrales. Tuyagyaman nga pagayam mo, Karen.